welcome sa akong channel Soloris TV, ang sayang hangol. Karon guys, hanap ka diri sa Jerry's Lechon House. Kay diri ta man iuto kay lami daw ilang lechon diri. So atong tilawan ilang lechon diri kung sa jud ka lang. So okay guys, so naabot na nga itong order nga lechon o naapatay libre nga sabaw. So mauni si Vortex TV, ang atong mga kauban sa trabaho nga diri sa Hypermart. So guys, I love Jerry's Lechon. So kung giguto mo, kung ganahan mo ka lechon, ali ra mo diri sa Jerry's Lechon dool sa Hypermart pagkakay Dumaguete City. Sabi mo, bilis na bilis kumain hindi naman nalaki. Lagas bito ka yan. Dandahan ka naman. Limang kutsara na ng loob mo.